pagkataon ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pakarhayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses, mahalaga, kapalibutan, padabaon ta. Boses kan kapalibutan, kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo, digdi sa DZGB, ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Mga tugang, good morning po sa Induga Boss. Welcome to yung programa. Boses kang kapalibutan ko niyan pong Sabado. Iyan, petsa 3 sa bulan kan Hulyo 2021. Welcome home sweet home, Father Momoy. Ay, salamat. Salamat Ang po. movie sparring partner ko, Father Momoy. Nakabalik lang gaya. Ako hindi. Pero ayos mambaga itong minsan from a distance kitang dua. Iyo po baga. Tanagamit ta sa teknolohiya. Opo. Tangani baga. Ang mahalaga, di ba ko man ang distansya, kundi so paghinguan na magkakonek. Iyan, koneksyon. Connection. Ayan, dapat 24/7 connected. Kaya mahalaga ho na perming mag-connect, bakong mag-disconnect. As in, bakong mag-collect. Oy, good morning po. Medyo mainit-init ang pag-i-restore ng yan. And binaagad po kami ng dispensa kina Dr. Clyde and Ma'am Renz Cope. Next episode na lang po ang may ipapiling. So, kino aming mga footages dyan. Istorya why, how Silveranza Farm came to be. At saka kung ano po ang mga magiging plano ninda sa Silveranza. Basta one of mangyayari po kan sa masunod is maging lugar para sa healing man. Iyo, And healing. Mapasya, tamado man ako, Dr. Clyde. Gibunta po itong Holistic Healing Center. Yan, okay. So, ngunyan po, ang pag-urulayan ta, apik sa pandemic. Iyo. Ay, iyo po bagay mo yan. Flavor of the day. Pata mainit na ang panahon. Lalong nag-init. Lalo nag-init kita. Flavor of the day, flavor of the week, flavor of the month, flavor of the year. But, po, naliwanagon ta kung... Dipisil baga magpara-star sa diklog. Maliwanagon ta kung ano na talaga, kuya. Yan. Siguro, ngani po na medyo maibitarantaan para panggaratong kayo niyo. Ano daw kung ulit sabay yung taining pig-upod ni Father Dick na ORID. O-R-I-D. Aha. Oo. Magi kitang objective. Objective sila. Aha. Katapos maging reflective ta. Ang mga objective na pangyayari. May mga dahilan iyan. Mga hali yan sa mga decisions, hali sa mga pagka-decide, gabos igo ng dahilan. Katapos interpretive, kung sabihin. So, anong interpretive na ini? Kung padiritson tayo ng mga pangyayaring ini. Sa ini, ano ang nadagusan kini? Sing kita pupuruton. Sing kita kang papuroton. Kung gabos ini negative, luwas kini, spiraling down kita. Yeah, Mas lalo kita mga kabaon. Aha. Pero kung hilinguntaan mga possibility na mga ibang positive, magkasaro kita. Kaya, iyon man ang decisional. Hilingunta kung anong magiging decision ta kini. Siguro tayo pwede taman po gibuhon na series, pero for the meantime,
hilingon ta muna sa mga pangyayari. Opo. Interpretive. Interpretive. So, objective. Maging objective kita. Mhm. Dahil mo na mga judgment. Yeah. Opo. Sabi baga, those are not judged so that you will not be judged. Saka ano din it's easy to accuse, but to prove your accusation is different. Yes. Katapos sa ping-accuse man, madali man mag-excuse. So dapat talaga pag-uroro, pag sarabot-sabot yan, kung paano ba talaga. Because we really have to dissect ano ba talaga ang sitwasyon. Mas magayon maga. Big-apod kumbaga, generative conversation. Yes. Pag-uroronan ta, bako so, pag-uroronan ta kung ano talaga ini. Tapos, hanapan tang solusyon. Yes, opo. At tangani po na mas magayon ang sitwasyon ta pag-iristorya. Pag-iristoryahan, gabos na bagay, hindi pa pagka-iristoryahan. Opo. Okay, so may mga good news man, but then we really have to dissect ano ang mangyayari na sa masunod, di ba? Sige po. At nagpareklamo kita kan halangkaw na billing. Lalo kan June na kineral ta presyon sa iba. Takumbakong nadubli na triple. Lalo na pag pinutulan ka pa. Yes, may mga nakaarungang paputol, di ba, sa mga barangay, sa iba pa. Bata, kung minsan sa mga paraputol, tarakot naman, pupurutulan, makong kuryente ng puputulan sa hinda. Kung sa payo. Ang payo. Kaya, makahuro-hara dit ini. Masabutan tata supigahagad na exemption na reverse. Kumbaga, sa intercession kan, kung Joey, as di ba pa, nagsururat duman, sina governor, sina mayor, may ako Bicol, may positive na nangyari. Nagpaluwas ning kasuratan o sertifikasyon so DOE na gi-grant so kahagadang kan aleko kan APEC na pagkaigwa ng exemption na dahil sinda parabakal sana sa WSM kundi pwedeng pumakal sa iba. Ayan, Ngayon yan. Pero kailan ito mangyayari? Hindi mo ito mangyayari kung ano ang good news na yan, kung paano yan mangyayari. Yes, opo. Kung paano ang ma-resolve sa mamatian ang sa tuya na ang sa mga bayadan, bako ng alangkaw na maray. Oo. Saka mahiling. Kunyan lang pati ang father, may periodo lang from June 26 to December 25. What will happen after New Year? Yung ano. So, yun ang ano ang solusyon? Anong solusyon na yan? Tama, yan. Ano ang solusyonan? Talagang solusyon na talaga yan na so talagang maresolveran? Yes. O tiba kung yaon pamanggaran so palsok-palsok? Baka kung mas lalo kitang makasubi sa masalangkaw. Diba kung yaon mangyari so utang kan na dahil nababayaran? Yan. Mas para siguro, aramon pa sa ano yan, sa operations and management kan Albay Power and Energy Corporation. Kung ano ang mga ano talaga? Sitwasyon mo yan. Ano ba talaga kuya? Try natin si Sir Delphine Katsin, ang head kan Operations and Management Division, mga tugang kang APEC para masagot. Hello, Sir Delphine. Good morning po, Tabi. Good morning. Si News Manager Mar de la Cruz Beto kandi si GB. Kay bana ko po si Father Momoy Borromeo. Digdi sa programang Boses kang Kapalibutan, Tabi, sir. Magandang umaga. Apa, adi managa. Magandang umaga po. Good morning po. And on air na po tayo, sir. Pagbati nyo muna sa ating mga kababayan, sa mga consumers po natin. Indian po ng araw dito sa mga araw ay Apa. Okay. So, Father, si Sir Delphine, nasa linya na po, Tabi. Sir Delphine, maraming salamat po sa pagpapaunlak sa amin. ako po ang honor po ay nasa akin. Salamat po. Nangyari po kasi maraming nangyayari po sa amin na yung sinasabing
naapektaran masyado dahil sa ilaw palsok. Ano? Opo. Okay. Saka masyadong mataas daw ang billing. Ano ba talaga ang pinanggalingan nito? Ano ba talaga ang nangyari dito sa DOE exemption? Aba. Okay po. Sige ba? Mga lang po muna. Okay. Sir Delphine, ano ho ang status ng APEC sa ngayon? Ano po, Lord? Ano ang status ng APEC sa ngayon? Okay, sa ngayon po, going yung bill natin, ang taas po ng presyo kasi po na nangyari itong last ng building cycle natin ay dahil po sa ang APEC ay hindi pinayagan na magkaroon ng emergency power supply agreement ng DOE. Ito po yung kasi nilalakad po ng APEC na magkaroon sana ng long-term power supply contract through a competitive selection process o yung CSP na tinatawag nila. Pero unfortunately po, hindi po pinayagan last time ng DOE na si APEC ay magkaroon ng emergency power supply agreement. Kaya po napilitan ng APEC na bumili po sa merkado yung tinatawag natin na wholesale electricity spot market. Unfortunately, nung time na bumili po tayo sa WESM, mataas po ang presyo ng kuryente. And ang presyo naman po ng kuryente, kung titignan natin sa bill, karamihan po dyan ay pass on lang o pinapasa lang natin sa consumer. So, kung binili natin at a certain amount sa WESM yung kuryente, ipapasa lang natin po sa customers. Kaya, unfortunately po, dahil mataas po yung presyo sa merkado, yun po ang naipasa po sa ating customers. Pero yung pagtaas po yan, hindi po si APEC ang nagtaas. Purely po yan, ang pagtaas ay galing po sa pagtaas ng presyo sa WESM. Ayun. Okay. Sir, itong emergency purchase agreement, Yeah, power supply agreement, is this the same as the bilateral agreement na dapat na magkaroon kayo? Opo. Habang nilalakad po yung pang long term, yung mga, halimbawa, about mga 15 years, habang nilalakad po yan, inaayos through a CSP, nakipag-engage po tayo through an emergency power supply agreement. Ano po ibig sabihin yan? Ayun. Ibig sabihin, parang bibili tayo sa isang power supplier, sa case po natin, kay San Miguel tayo bumibili, na sisigurado din natin na fix yung presyo at mas mababa yung presyo. So, ganun po ang purpose ng emergency power supply agreement. Ayun. Anong pagkakaiba nito sa exemptions na ibinigay sa inyo ng DOE, sir? Yung exemption kasi is, ibig sabihin, yung pinalabas ng May 27 na letter ng DOE, pinipigilan niya po si APEC na makipag-engage through an emergency power supply agreement. Okay. So, ibig sabihin, si APEC makukumpel na bumili sa merkado yung progreso na pinabanggit na. Unfortunately nga lang po, yun, nung bumili siya sa WESM, mataas po yung presyo ng kuryente. Ayun. Mayroon ipinalabas ang APEC, itong Department of Energy na dated July 2 na certification about the exemption, the conduct of competitive selection process. Anong mangyayari nito? Anong ibig sabihin nito? Okay, honestly, hindi pa officially na-receive APEC pero nakita ko na rin yan. Ang ibig sabihin po niyan, okay, parang nire-reverse na po ng DOE yung unang issuance nila na prohibiting APEC to buy through an emergency power supply agreement. So, ngayon, pwede na po tayo makipag-engage na uli sa isang power supplier sa San Miguel para sa isang emergency power supply agreement. At hindi na tayo may expose o kailangan bumili doon sa merkado na volatile yung presyo, tumataas po. So, Ayun. So, ibig sabihin nito, sir, doon lang kayo bibili sa SMEC, hindi sa iba. yes, opo. Ito yung ina-apply ninyo, na kung payagan kayo na bumili sa SMEC. Pero nung May 27, dininay ng DOE, but ngayong July 2, reverse.
Tama po, tama. Ayun, di babalik tayo dun sa pwede tayong bumili sa SMIC lang. Hindi pwedeng sa iba. Tama po, tama po. Ayun. Ito yung pagkakaiba kung mayroon tayo na bilateral agreement. Pag bilateral agreement mo, long term na, hindi Ah. po siya emergency. Yes. Tsaka you will be open for bidding kang ibang kumpanya. Yes, opo. Ano ang ano? Ano Anong sir, problema doon? anong nagiging problema? Ba't hindi tayo nakakarating dun sa puntong yun? Because as per EPIRA law, dapat 90% kang energy natin will be sourced from other, hindi lang sa WSM. Yes, tama po, tama. Based on, parang nagkaroon na po ng dalawa na hindi po successful. Hopefully, itong third time po, itong gagawin na uli na competitive selection process, makapagpili na po talaga tayo ng magandang power supplier para bigyan na mag-supply ng kuryente po sa buong Albay. And through SCSP, dito po, lahat naman po ng power generators are invited to bid out or to i-kung nila yung presyo nila para makapagpili po tayo ng magandang power supplier through a list. Tinatawag natin na list, pinakapagandang presyo po. Ayun. Advantage sa atin. Opo, ano ba ito? Kailangan pa ninyo ng term of reference from the ALECO board para makaroon tayo nitong CSP? Yes po, lahat po naman po ng proseso ng CSP dumadaan po sa ating ALECO Board of Directors for confirmation and endorsement po sa mga agencies. Functional pa ba ang ALECO board? Opo. Meron naman po. Tama ba yun na dalawa na lang ang member niyan? Opo, dalawa po ang members ngayon ng board na ALECO po. Nako, So, paano ba yan? Paano magpapangsyon yan? Sa dalawa lang. Can the power of two is enough para dyan sa CSP, sa term of reference? While may dalawa lang na sectors, sila naman po ay sinusupervise ng National Electrification Administration by assigning a project supervisor. So lahat po ng sila for meetings ay meron pong taga-NEA po na nagsusupervise ng kanilang station set. Ayun. So dahil dito sa anong status nitong paghingi nyo ng term of reference dyan sa board? We have to hindi ko ma-preempt, na lang. Yes, kasi ito ang posibleng solusyon ng medyo matagal na Ito talaga pambili natin ng mura, di ba? Yes, opo. Kasi yung sa SMEC natin is emergency lang to. But then Yes. we will be at the mercy kung magkano ang ibibigay na presyo ng SMEC. Yun din ang bibili natin. Tama po. Di ba? Pero kung mayroong bidding, Yeah. makakapili kayo ng alin ang mas mura. Yes po. And ang gamit po, pag mamimili ka ng long term na kailangan dumaan sa para makuha mo yung pinakamang cost na very feasible or very beneficial to the utility. Opo. So, Yeah. we have to work towards this. Itong long term, hindi lang itong band-aid ngayon. Opo, tama po. Ayun. Ano yun, sir? Simula nang mag-assume ang APEC, lagi lang ba tayo nasa emergency? O di tayo nakakarating nun sa CSP? Hindi, may agreement naman po, kaya lang nag-end na po yung December. So, yun po ang pan natin. Kailangan na pong i-renew yan. Kaya dalawang beses na magkaroon ng power supply agreement. Pero di tagumpay. Ay, ano ang naging problema, sir, doon? Well, ang pagkakasabi sa akin, yung una, isa lang yata yung nag-bid. Number two, yung pangatawa yata is hindi amenable sila sa presyo. So, again, itong third sana po ay talagang ma-push through na to kasi talagang very risky po for a utility na bumibili rin sa merkado na hindi po fixed or very volatile yung presyo. Ayan. Sir, itong term of reference ba, mayroong say ang ALECO board bago ang APEC baka pag-bid? Yes po, opo. Actually, dumadaan muna sa kanila yan.
para i-review sila at sila po actually tenders. Yun. So pag hindi sila pumayag, wala kayong magagawa. So magiging pangatlong failure na naman. Ayun. Ay, Sir Delphine, pag naputol tayo, tatawag ulit kami ha. Okay. Opo. Father, may tawag. So, ibig sabihin kinakailangan ayusin din ng Aleco itong sana madagdagan itong power of 2 na talagang yung kumpletong board. In fairness naman, actually, yan, in terms of, kasi supposed to be, alam ko last year, magkakandak na ng election board of directors, pero dahil po sa nangyaring pandemic, may-restrict na po yung social, yung mass gathering, doon po na problema. Actually, di lang naman po Aleco ang na problema in terms of yung district elections ng mga board of directors. Opo. Ayun, naputol tayo. Sari lang ha, Sir Delphine, tatawag ulit kami ha. Naputol na yung 12 minutes ko. Yan, maganda yung yung simula natin ha. Nagsitalaman natin kung anong problema nito. Okay, Sir Delphine. Okay, Father. Okay. O di, ano na ang mangyayari nito? Dito sa, nabigyan tayo ng sertifikasyon na pwede na kayong bumili sa SMEC, sa emergency purchase natin from January, June 26 to December 25. Opo. What do we expect? Anong magiging expectations po ng consumers nito, sir? Okay, kung prior na present, yung po magiging select na presyo po from July hanggang December. Magkano yun, sir? Yes? Magkano ho yun, sir? Okay, kailangan meron na talaga tayong naisarado na long-term power supply agreement. Yun po. Kasi po, yung CSP po, yung competitive selection process, binibigyan tayo hanggang December 26 na matapos lahat yan. So dapat sa December 26 dapat nakapagpili na po tayo kung saan na tayo bibili ng power supply for long-term supply. Bakit umatig yun? Opo. So ito, sir, itong bibili natin from June 26 to December 25, sa SMEC ito bibilin? Yes po. Magkano ho ang benta ng SMEC ngayon? Sir, wala akong data lang dala ngayon. Okay. Pero much cheaper yan kaysa sa WSM. Yes, sir. Yes, sir. By how much? How many percent? Teka, sir, wala akong data. Pero, i-compare lang po natin yung biglang pagtaas natin yung last na billing. So, ganun kalaki yung, naglalaro kasi yung presyo natin, pass on to the customers, mga 9 to 10 pesos. Pero itong last na bumili tayo sa merkado, umabot po ng 13 pesos and 95. Ganun po kalaki yung ginap niya. Ayun. Okay, so the next billing period, magre-reflect na ba yan doon sa babayarin natin? Yes po, opo. Baba siya. Nakikita po namin yung letter, especially from DOE, we will revert back to the emergency power supply agreement. Ayun, okay. Okay, so ganun, medyo bababa na ang singil. Medyo protektado na tayo sa presyo ng kuryente. Pero yung mga utang dapat pa rin bayaran sa ka-plus-der penalty. Siyempre po. Okay. Sir, ano yan? Di ba marami kayong sinisingil? Magkano, ilang milyon na ba ang ilang milyon ang utang natin at saka kumusta ang responde ng mga pinadala natin ng ultimatum? Okay po, talagang topic niya seryoso po sa implement ng massive disconnection ng mga customers na hindi nakapagbayad. Kasi ang APEC naman po, binibili niya rin po yung kuryente na binibenta niya sa mga customers natin. So, in fact, kung titignan po yung monthly revenue na nakokolekta ni APEC, about 150 to 200 million ang inaabonohan niya po sa mga customers na hindi nagbabayad at sa mga customers din na nagnanakaw. Ganun po kalaki yung amount na inabunuhan po ni APEC. Kasi pag hindi po inabunuhan ni APEC yan,
sigurado po buong Albay, mapuputulan po ng kuryente. So ganun kalaki po yung po naman. And 150, 200 million, hindi po maliit na amount yan, hindi po maliit na pera yan. Government project is lesser than 200 million. Isang hospital, mas maliit pa sa 200 million, di ba? So, ito po yung amount na nawawala or inabunungan APEC na sana po nagagamit natin sa pagpapaganda ng mga distribution line natin, pag-upgrade ng mga transformer, pagpapalit ng mga lumang metro, at pagdadagdag ng mga tao para mapabilis po ang servisyo ni APEC. So, ito po ang talagang inihiling namin sa lahat ng customers, lahat na yung mga utang, at lalo yung mga nagtanakaw na huwag nang gawin yung pagtanakaw, para po maayos na po talaga natin ang tema distribution system ng APEC. Opo. So, ang nangyari po, magkano na ba ang naging nakolekta lang Yan. magsimulang January at until May? Magkano Okay, lang ang collection? Okay, in terms of percent na lang po, Father, talikon po, isa namin po natin, about 60% lang po ang nag-5. Ilan? 60% lang po ang... 60? 60. 50? 60. 60%. 60% lang po ang Yun ang collection efficiency natin, sir? Opo. That is how many million? That is, naglalaro po sa mga more than 200. In fact po, parang nung last month, hinil po tayo ng ating power supplier ng mga 400 plus million. Ang nakolekta lang natin mga 200 plus million. So, ganun lang po yung nakakalungkot na scenario natin. Opo. So, halos Sir, kalahati. Ano Yes. ang nakikita ninyo, sir, na dahilan bakit ganyan kalaki ang ating collectibles na di nakukolekta? Well, marami din na nagawang customers natin. Of course, yung pandemic na nangyari. Okay. Pero, sorry to say, pero parang naging kultura rin ng iba na talagang hindi magbayad ng kuryente at yung iba talagang gusto na lang magnakaw kaysa sa gumamit ng legal. So yun po ang nakakalungkot. Ito ang nahihirapan kami, paano baguhin po ang ating kultura, yung pananaw po sa pagbabayad po sa kuryente. Opo. Sir, meron kayong ginawang mga sulat sa mga barangay officials and I think mayroong naging positive response naman, most particularly doon sa barangay Hunop, sir. Opo. Ang barangay Hunop, di ba? Sa Malinaw. Yes po, opo. Actually, yung barangay Hunop po, nakailawan na po yan at ang pagkakataon po, nakapagtulungan mismo yung barangay captain at yung mga opisyalis nila doon na isa-isahin yung mga bahay na may mga utang, talagang pinakiusapan nilang magbayad at yung mga hindi makabayad, sila na mismo ang nag-volunteer na i-pull out yung metro, tanggalin na yung metro. So, ganun po. At sila na rin po yung nagturo ng mga iba doon na tingin nila naging illegal na connection. So, yun po, nakipagtulungan po. Kaya po, naging maganda po ang output po. Sa Bariyo naman po, ganun rin po, ongoing po yung ating massive clustering ng mga meter, replacement ng meter, pagkukorek ng linya, at pati na rin pangongolekta. So, nakita nila yung nangyari sa UNOP, kaya medyo na-inspire po sila at ginaya po nila. Ayun, it's the reverse ng nangyari sa Bacolod. Sir, malungkot ang pangyayari doon sa Bacolod. So, anong mangyayari na doon, sir? Are you really planning to, sabi nga niyan, file a case to those people na nasa likod nito, pati mga barangay officials? Sa ngayon po, pinag-uusapan na po sa upper management. Pero definitely, tolerate kind of act. Kasi ang pagnanakaw hindi natin dapat papayagan yan. Kasi po, lahat po ng losses, system loss na tinatawag natin, sinusurrender naman lahat ng mga nagbabayad ng maayos. Opo. Natin yan. So, Yes, sir. hindi natin papayagan ng actividad po. Illegal na actividad. Okay. So, kung titingnan po natin, dalawang barangay na dalawang desisyon, dalawang approach.
Yung Yeah. Hunok, very positive, nagtulong-tulong talaga sila. Ibig sabihin, baka nag-function yung BAPA, di ba? Tapos ito naman na Bacolod, ang sitwasyon na sasabihin natin hindi sila nagbayad katapos di-disconnect katapos nagsarili silang connection. Which sana piliin natin sa dalawang ito ang talagang nararapat. Pero kung titignan mo ang Hunok, napakahirap na barangay, Yes. napakaliit na barangay, nagawa ngayon. Yeah, tama po. So, nasaan po ba talaga ang nasa tao pa rin ang solusyon, nasa tao pa rin, nasa decision pa rin ng mga tao. Pagtulong-tulong, yung bayanihan spirit, nandyan pa rin. Tapos nakikita ko rin dito parang espiritu ng sinasabi ko nga, baka pwede tayo dito mag-power community pantry. Yung pwedeng magbayad, katapos pwede pa mag-ambag. Yung medyo nahihirapan magbayad, baka pwede subsidize o kung tulungan for the meantime. Tama Ay. po. Para mang iba-iba ang approach. Kasi kahit pa paano, kagaya niyan, sinasabi nyo, ang binayaran ginastos ninyo mga 400, katapos ang nakolekta lang 200, paano maitutuloy ito? Kung palaging ganon, talagang mahirap i-operate itong power, itong APEC. Opo. Kaya kapag mapuputulan talaga, hindi lang several barangays, kundi buong bayan. At kung Yun po ang ang magiging dapat. epekto nito na maputulan tayo, imagine mapuputulan yung halimbawa yung mga may sakit ngayon, yung hospital, yung Tama mga isolation areas, katapos yung siyempre yung babagsak din ng economy kasi walang kuryente ang mall, maraming mga Tama. tindahan, wala. Opo. Yan po. Okay. Tama po. Yes, sir. Sir Delphine, babalikan ka ho namin, ano ho? Mag-commercial lang kami, tapos babalikan namin ikaw at mayroon pa tayong mga queries dito ng ating mga kababayan. Most especially, itong sitwasyon natin sa pagsasaayos naman ng mga linya, Opo. despite of our efforts na magkaroon ng pagpapalit ng mga substations, paglilipat ng mga linya, but then the past weeks tuloy-tuloy pa ang patay sindi ng mga ilaw natin. We will be back po, sir. Standby lang po kayo, patawagan namin kayo ulit, ha? Okay po. Apa. Sige po, Sige pa. salamat po. Mga dugang, we will be back. Ang mga baretang po na yan, nasa ilo pong nadangog, gatid sa ilo kan mga minasunod. Okay, babalik po kayo. Standby lang. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf atay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Luwag na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. New Maggie Magic Sarap, Dagdag Value Pack, may free 2 sachets. Sachets, bili na!
Bili na! Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Sipulin Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Sipulin Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Sipulin Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Sipulin Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapasmart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala! Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health.
Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa mulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Okay na? Okay, Father, balik mo kita tabi. Okay, salamat. Medyo guminatol sa payo ko. Nakulong yun pala. Hindi naintindihan.
ang Albay Power and Energy Corporation, sindaso nagdidistribu kan mga supply ng kuryente sa kada harong. Distributor. Pero, ang prangkisa na pinagamit ninda, Albay Electric Cooperative manggiran. So, yan manggayan Aleco. Mayroon pa bang kita ang Aleco? Tanang natin kaya. Oo, Tanang, siguro. iapot natin kay Sir Delphin. Bakit? Para masabutan ta, no? Nga tataday kita nga tatanapig daing CSP. Ayan. Balikan. Balikan ta si Sir Delphin. Ha? Ay, naku, busy na. Ayan, busy na si Sir Delphin. Di ba? Kaya balikan natin si Sir Delphin. Sir Delphin. Ayan. Hello, Sir Delphin. Balik po tayo sa programa with Father Momoy. Yes. Apa. Okay, sir, ang Aleco at saka ang APEC, ano ba to? Anong relationship? Okay. Ang Aleco po, siyempre, si Aleco franchise ng institution ng ay si APEC po ay kumbaga parang operator para patakbo po yung So, ibig sabihin, itong power supply sa Albay, hindi naman po na privatize. Ngayon ang para akala ng marami. Ano po ang pagkakaiba nitong privatize saka private participation? Okay, privatize, ang may-ari na po ng utility, including yung mga board of directors, a private company. Privatization, ang nangyari po, ang recovery lang po, o nagpapatakbo ngayon sa Aleco ay isang private entity. So, yun ang po. So, sa ngayon po, si Aleco pa rin, ang may-ari ng prangkisa at representation dito sa Pilipinas. Ayun, pagdating sa operation, ano ba yan? Ano ang composition ng operation ninyo? Distribution lang ng linya? O pati yung pag-source out kung saan tayo bibili? That is purely trabaho ng APEC ba? O mayroong say dyan ang Aleco? Okay, lahat po naman po lahat ng ginagawa ng APEC, lalo na kung kontrata or pag-source out ng power, dahil nasa container agreement, kailangan dumaan pa rin sa approval, review, and endorsement ng Aleco board. So, ganun po. Hindi pwedeng mag-decide lang on its own yung APEC. Ganun po yung natin. So, ibig sabihin, ang may personality na makipag-deal sa WSM or SMEC or mga power suppliers, at Aleco. Yeah, Aleco. Endorsing, nag-endorse. Aleco ang kaya pala kahit yung DOE ang in-address hindi naman yung APEC, yung Aleco. Opo. Okay. Ano to sir? Sa sitwasyon na ganito, mayroon bang sharing between the APEC at saka ng Aleco? Usually naman po, pag may mga board meeting ng Aleco at meron silang mga questions, clarifications, or mga kailangang i-discuss with APEC, ini-invite naman po nila ang mga taga-APEC sa board meeting during the board meeting. Pero as far as yung financial sharing, wala? Wala po. Purely, halimbawa, itong mga collections natin napupunta sa APEC para gastusin ng APEC sa distribution sa pagbili ng power supply. Yes po. So, ang Aleco wala na. Wala. Parang ginamit, yung prangkisa na lang ginagamit, pero di pwedeng basta magdesisyon ang APEC na walang concurrence yung Aleco. Ganun ba yun, sir? Yes. Yung mga... Tama. Kaya pala pag mayroong new connections, dumadaan pa sa Aleco, ano? Opo. Dumadaan kasi may mga tayo na may utang sa Aleco tayo. Dalawang utang natin. Utang na during the APEC operations, and then yung utang ng Aleco pa. So, kaya dumadaan po sa Aleco for the clearance sa kanila ng utang. And number 2, kailangan maging consumer member siya under Aleco.
alay ko ka ma-apply ng magiging consumer, hindi sa APIC ano eh. Yes. Kaya lang natigil yata ngayon eh, naipit yung aking application kaya di ako makapagpa-blessing Sir Delphine. Maganda po, sir, yun na, marami rin na napiktuan dahil sa pandemic, yun na, nilimitahan na po yung mass gathering. Hindi kami makapag-stand up po ng free membership or yung free Seminar. And then, limited rin yung travel sa mga tao. So, talagang ito po yung medyo nag-adjust pa kami. Naku, matagal pa yata makapa-blessing tayo. Ito pati si Father ready na mag-blessing ng bahay ko. Ayan. Sana mabilis na maubos na muna yung mga naka-ready na for connection para yung mga bago naman pumasok. Opo. Pero yung mga luma, ang problema pa rin talaga yung collection. Katapos ang collection responsibility ng APEC distribution. Katapos about yung upgrading ng equipment ng mga ganon equipment. Kanino yun? APEC rin po. APEC. APEC po. Ayun. Okay. Sir, natanong ko despite ng mga efforts natin na palitan natin yung mga substation para maging sustainable ang supply sa bawat bayan, pero for the past weeks, marami ang naiirita at siguro marami natatanggap kayong mga hindi magandang mga text or ano pa man, ano bang dahilan at bakit nga naman gabi-gabi may mga pagpatay hindi tayo ng ilaw? Okay, may mga sabi pa doon, nagkaroon po ng parang shortage of supply. Kaya po nag-yellow alert at umabot pa ng red alert ang national grid natin at si Albay sa napektuhan. Ibig sabihin kulang na po yung supply ng kuryente. Kaya nag-down. Number 2 po, medyo malapit ng bagyo, typhoon season, so kailangan nating i-maintain na at mag-prepare for our light. So nagla-line clearing po tayo, nag-prepare tayo ng mga equipment. So doing that, kailangan patayin mo rin yung kasi para yung mga lineman natin safe na makapag-linis ng linya at makapagpalit ng mga equipment natin. Ito. Ayun. Ito bang pero wala naman tayong in-implement na load shedding sa Albay? Wala naman po. Ito lahat ng mga power interruption natin scheduled. May mga nilalagay naman tayo ng mga reasons at activities kung bakit tayo nag-interrupt. Ayun. Yung mga biglaang pagpatay sa gabi, ano yan, sir? Anong mga major reasons niyan? Anong reasons? Okay. Yung mga tinatawag po nating mga unscheduled interruption, karamihan po dyan mostly is yung tinatawag natin na vegetation or yung paghampas ng mga halimbawa mga puno ng kahoy sa linya natin kasi pag nagkaroon ng disturbance sa linya natin automatic po nag-strip yung nagpapatay yung linya. Ginagawa po ng ating mga lineman, pinapatrol po nila kung meron yung mga ganun ng so usually ganun po yung mga cases natin na kaya nagkakaroon ng unscheduled power interruption. Boy, yung despite of massive clearing din natin, ganun pa rin ang naging problema kasi madali magtubo. Madali tumubo yung mga kahoy. Sana mayroong makapagpasa siguro ng na bawal magtanim ng kahoy sa ilalim ng linya ng kuryente. Actually, meron na po. So, yun po yung coordination with the local government na makapagpapalong talaga sa clearing kasi alam naman natin problema nito is with the DNR sa mga kahoy. So, ito po yung pinakoordinate with the local government paano mapabilisan yung line clearing. Ayun, okay. Sir, kulang daw ba tayo sa tao kasi kahit may mga sumbong ng pilferage, hindi agad na gagalawan? Hindi agad na actionan? Yeah, in terms of tao, mayroon naman tayong program. Pero yung mga paggamitan natin, yung mga resources natin, mga materials na gagamitin, medyo dito kami nahihirapan, lalo na dahil mababa yung collection, wala talaga tayong
pamalit ka agad, pambili ka agad ng pamalit. No? So, again, parang kailangan talaga meron tayong pondo available to source out buyout these materials and resources. Noon, nalaman ko po, inorganize ang BAPA, di ba? Opo. Paano po ito nakakatulong or nakakapaproblema? Honestly po, sa ngayon, may mga programa po ngayon ng APEC na i-direct connect na itong mga BAPA. Ibig sabihin, parang i-abolish na yung BAPA. Kasi po, based sa mga reports na na-receive ng APEC, marami talaga na problema sa BAPA. Ang intention nila sana para micromanagement at madaling i-control, pero karamihan po ng BAPA natin may problema po. So, meron na tayong mga 8 BAPA na dinirect connect na po natin. Ongoing po ngayon, actually, yung Barangay Gutob, Sitio Gutob sa may Lidong. The other day, natural parang legislation po, yung isang BAPA sa Barangay Alobo. Sa Daraga. Opo, sa Daraga. Napakaswerte po namin at si Governor mismo pumunta doon para i-business yun at ibigay rin ng message. So yun po, meron pa mga ibang BAPA na nakadinya po na i-direct connect natin. So pag direct connect na, ibig sabihin yung customer naka-directa na kay APEC at siya na mismo yung nagbabayad. May kanya-kanyang metro na yan. Wala nang mother unit, wala nang mother meter. Yes, kasi sa BAPA mayroong mother meter. May mother meter. Tapos yung mga yung mga BAPA officers yun ang kumukolekta para i-remit sa ALECO. Ay minsan sa APEC. Pero more often than not, minsan hindi na-remit. Hindi nakakarating. Yun ang naging problema minsan. Pero sa ngayon, sir, kumusta ang performance ng mga BAPA? Okay naman? Itong mga natira, meron pa rin sa problema. Kaya nga po ina-apura rin namin sila na problematic na BAPA. At para at least yun nga, medyo manageable na si APEC. Okay. Lang, putol na naman kita. Yan, sali lang po naputol tayo ulit. Tawag ulit tayo. Okay? Yan, okay? Yan, okay. Ayan. Okay. Sir, Delphine, okay. May tanong po si Father Momoy. Go ahead po. Apa. Sa assessment din po ninyo ng BAPA, kung yung gumagana, ayusin, di ba? Kung may mga problema na sa BAPA, baka should be, ano po ang possible solution? Pwede bang prosecution o ano? Para maayos? Kasi sa tingin ko noon matagal na itong mga nangyayari sa Maynila noon, yung sa Meralco, maraming mga informal settlers, hindi sila nabibigyan ng power supply. Kaya ang ginawa noon ng Meralco, nag-organize ng parang BAPA. Katapos itong Barangay Power Association, sila talaga ang nag-monitor, nag-ayos, nagkaroon sila ng power. So possibly, kung magpa-function po talagang maayos, itong mga problema natin sa collection, saka sa monitoring, talagang magiging maayos. Opo. Tama po. Yun po yung nakakasunod sa BAPA natin. Kung naging problema po talaga yung financial. So maraming BAPA po tayo na malalaking utang. At dahil mother meter yung sinisita natin, pinuputol natin yung metro. So nagre-reklamo ngayon yung mga BAPA. For the case of Alobo, sa Alobo po, nag-usap sila na bago may direct connect, maghahati-hatian nila yung mga utang at iyon ay ipakarga sa kanilang monthly. So, yun po ang kaya direct connect sa Opo. Sir, mayroon bang qualification para ang isang BAPA ay ma-revert na sa direkta sa APEC ang connection? Ano po? Meron ba yan? Meron bang klasifikasyon o kaya requirements para ang mga consumer sa isang BAPA
ano yan, connected na linya is makadirekta na? Okay. No, ang nangyari po, yung sa 8 na na-direct na natin, nagkaroon lang po ng formal information or letter of request yung barangay doon sa Apex, and then nagkaroon ng series of meeting at syempre, kailangan ma-inform ng mga members nila. So, ganun naman po naging process. Wala naman niya na na itong bapa magaling ito magbayad kaya idirekta na natin. Hindi naman ganoon. Siyempre kung okay naman po yung bapa, we suggest na wag na po direct po. Okay. Manageable na nila. Ayan. Ang problema lang po natin mapabayad dahil may problema sa financial. Isa pang tanong. Talaga bang helpless tayo sa mga taong hindi nagbabayad? Hindi naman masyadong problema yung hindi makabayad. Pero kung minsan baka may problema tayo sa mga taong ayaw magbayad. Ano ba ang pwedeng gawin? Okay, last year nung napasok po yung pandemic, talagang maraming programa, initiative ang ginawa ng APEC para sana mapagaan yung pagbayad ng customers. Last year, in-introduce po yung pag-waive po ng lahat ng penalty sa mga utang. Kung matatandaan nyo rin po last year, nagkaroon po ng programang Pantawid Liwanag. Ito po ay initiated ng mandate ng ERC at initiative ng Association ng Cooperative, yung Pantawid Liwanag, ang ginawa po ng APEC, yung utang mo, ginawa pong 6 months to pay, so at no interest. So yun din po. At nakipag-coordinate rin po kami last year sa mga barangay, nagkaroon po tayo ng mga pitch-in collection. Ibig sabihin, kami na po yung pupunta sa barangay para mangolekta, para yung mga tao hindi na kailangan lumabas at pagbiyahe pa dahil na po sa pandemic. And unfortunately, lahat po ng mga programang yan, hindi naman po sabi natin pinansin. At yun nga, yung pang-apat na result na ginawa na namin, ito na po yung massive connection. Kasi yun nga po, lumalaki na talaga yung mga utang ng mga customers natin. Ayun. Sir, ilang percent pa ba ang ating ang ating systems loss at saka ilang percent ba ang talagang nagnanakaw ng kuryente na di pa natin nahuhuli? Yeah. As of now, we cannot count, no? Pero estimate lang na nagnanakaw based sa nawawalang kuryente 30 to 35,000. Naku. Ganun kadami. No? And lalo na itong massive disconnection tayo, unfortunately talaga, marami ang hindi nagpa-reconnect ng kanilang linya. So, ano ang nangyari sa kanila? We suspect talaga itong mga ito nag-illegal connection na rin. Kasi sino ba ang customer ngayon na sanay na may kuryente, biglang nawalan, kung ayaw niya magbayad, so gagawa siya ng ibang paraan para makita kuryente. So, kung hindi legal yan, talagang magkakaroon siya ng direct illegal connection. So, yun po yung problema rin namin ngayon. Dumami rin po yung mga filters natin o yung magnanakot. Ayun. Aba. Sir, wala pa ba sa plano ng APEC na pumunta tayo doon sa prepaid na lang? Okay. Buti, sir, nabanggit mo yan. Sa ngayon po, pinag-aaralan na po. Actually, may mga kausap na po ng mga internet providers, mga bihasa na sa mga metro. Dalawa po yung tinitingnan. Una, yung AMI o yung Automated Metering Infrastructure. Ito po yung paraan na babasahin mo yung metro ng isang customer na online. Ibig sabihin, dito lang sa opisina, pwede mo nang basahin yung metro. Magkinataan pa siya. Ang kagandahan ng isang AMI, pwede mo na rin siyang remotely i-disconnect or remotely i-reconnect. So, hindi mo na kailangan ng meter reader para pumunta doon or ng disconnector para pumunta doon para putulin yung linya. So, yun po ang kagandahan ng AMI. So, pinag-aaralan na ngayon, may mga darating po na mga para i-evaluate natin at para i-endorse natin para mabili. At isa rin po na tinitingnan yung prepaid. Ito po yung sinimulan din ng mga ibang utility. Ang prepaid po is parang cellphone rin na prepaid. Para magkaroon ka ng kuryente, bibili ka ng load at ikakarga doon sa metro mo. Pag naubos na yung load mo, mapuputol yung kuryente mo, servisyo mo. So magpa-load po ulit. So isa rin po yan na pinag-aaral. And hopefully darating po this month,
yung mga metrong yan at ma-evaluate natin at sana makapag-pilot na tayo sa mga areas at ma-implement na rin natin yan. Yeah, maganda yan. At least yung collection, maganda yan, at saka yung I think consumer. yung mga sinasabi nating yung pilferage, mga hindi nakakarating ang bayad, Yes. maraming possible solution. Isa ito sa mga sasabihin natin na electronic, anong tawag ba yan? Electronic solution. Meters or yung ito yung mga talagang advanced metro. Mm. Pero again, itong mga metro to, hindi naman sila mura. So, kaya talagang pinag-aaralan na may Ayan. Medyo ano to ang operational cost yata nito ay medyo malupit-lupit din. Yun ang yes. sinasabi natin na infrastructure, Yeah. na kinakailangan pagbigyan ng kapital. Pero napakahirap magkaroon ng ganong structure kung wala namang kayong nakukuhang wala sa collection. Father, Kaya siguro kinakailangan tayo magtulungan aside from yung legal action, yung legal solution tungkol sa halimbawa pera or kung kaya sa marami nagmumungkahi na magkaroon sana ng vehicle grid. Opo. May ganun din po na pinag-aaralan niya. Opo. Hindi na ba pinapautang ng ISMEC ang APEC? di ba pwedeng umutang ng kapital uli ang APEC sa San Miguel? Actually, alam nyo, ganito lang po yung problema po sa lalo na madali lang pumunta talaga sila sa Hunop at tingnan nila kung anong ginawa sa Hunop. Kasi kung may seryosong ng local officials na pakipagtulungan talaga sa APEC, madaling ma-solve naman yung Ayun, yung Hunop ang yung Hunop ang dapat na maging natin. Jumping point. Agad tama si Father kanina, kung i-compare mo yung living environment doon sa Hunop sa Bacolod. Sa Hunop, ako personally pumunta doon nakita ko yung mga tao, ang babait mga tao at yung hindi naman yung mga tao doon, hindi naman gano'n. In terms of economic. Pero again, it's more of talagang management o yung pagpapatakbo ng barangay sa barangay. Okay. Sir, ewan ko masagot ninyo ito. Pwede ba itong itanong natin? Yung kinulektang SPA daw? Alam mo ito? SPA? SPA. Ano ba itong SPA na to? So, hindi ko Sangguniang babalikan na lang. Hindi ko panto, sorry sir. Ayun, may mga tanong nitong siguro sa iba itanong natin to. SPA daw ito? Anong SPA? Na kinolekta nung 2013 pa? Ayan, okay. Hindi ko rin alam ito Okay, pasensya na Okay, Sir Delphine. Medyo as much as we would like to stay for long para marami tayong mga question pa siguro next week ulit sa programa. Para mas madaisik natin ang iba pang mga dapat na gawing solusyon para dito. I-summarize muna natin. Una, isa sa mga possible talaga natin tungkol sa decisional, reflective, interpretive, decisional, makikita po natin na maraming problema po talaga. Number one na problem yung collection, katapos yung patay sindi. Patay sindi dahil sa kuminsan engineering ang problem, equipments, di ba? Hindi naman pwede makapag-upgrade ng equipments kasi walang kolekta, hindi na rin makapag-utang. Kaya yan. Tapos mayroon din problema sa legal, yung mga EPERA, itong mga hindi mag-grant ng ESP kasi may problema pa sa ALECO na ALECO pa rin kasi may franchise. Kaya kung minsan may mga bagay na wala namang personality ang APEC na makipag-deal kasi ang power of 2 na sa board ay I think hindi sufficient. Kaya siguro may mga bagay din na dapat
gawin ang Aleco. Di po ba? Na katapos siguro, ang mahalaga nito, makita naman natin kapag nag-uusap-usap, ang problemang ito, pwede magbigay ng solusyon, kagaya ng nangyari sa Hunop, Barangay Hunop, isang napakahirap na barangay, and yet nakapagbayad sila. Katapos, sinabi mo po kanina na dahil sa pandemic, apex sa pandemic, nag-respond naman kayo dahil sa mga pinayview mga penalty, katapos ano pa yun? Pantawid liwanag. So may mga ginawa naman na masasabi natin na humanity, ano? Dahil sa pandemic. So hindi naman masasabi na hindi kayo naapektuhan, kundi talagang mayroon namang compassion. Ano? Kaya siguro hanapan na lang talaga natin. Mag-usap-usap tayo sa susunod pa kung paano natin ito lahat na ito mapag-uusapan naman, di ba? Kagaya noon na kung saan yung grupo dito na pinamunuan noon ni Bishop na nakaproblema ang Aleco, katapos hanggang sa nalipat na nga sa APEC, yun, bunga yun ng maraming pag-uusap, na dialogues. Di po ba? Baka ito naman na krisis na ito ngayon, na dumating na nga kayo sa puntong talagang putol. That's the ultimate na possible na solusyon. Pero ito ngayon exemption, para bang pangmadalian lang na solusyon, emergency solution ito, hindi pa talaga ito ang tunay na solusyon. Kaya sana, sa mga susunod pa po, baka pwede pa natin pag-usapan ito. Sinasabi ko nga, generative conversation. Apa. Sir Delphine, next week tatawag ulit kami para i-dissect natin yung iba pang problems, ho? Opo. Apa. Yes, sir. Apa. Sige po. Okay. Salamat po. Salamat. Salamat po. Magandang umaga po. Ayan, okay. Nabot kita ng subas ko, padre. Oras na to, mga tugang, 10:53 in the morning. Ang oras hatod sa Indokang. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Smart Padala, kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. New Maggie Magic Sarap, dagdag value pack. May free 2 sachets. Bili na. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Okay, yan. Hinabot kita ng oras po. Ang bilis lang. Si Sir Demetrio Reynoso, next week na lang po, tabi. At inabot kita ng oras. Dahil naman, maganda ma-explain niya ng SPA, SPA. Sa next week po, tabi, Sabado Giraray. Pag-orulayan tayan, ang na mas magkairintindihan, di ba? At mahanap ta kung ano maray na solusyon gayan. Okay? Desa na pagputulon ang kuryente, sakaan, pagputulon ang sa tuyang relasyon, magpaghuroron, tangani, magkaigwa kataning liwanag, kaliwanagan. Yes. Ayan, okay. Okay, di pa na tabi. Pader. Salamat po, kagurangnan. Salamat sa espiritu ng pagkasinarabutan. Salamat sa espiritu ng pagsabot. Salamat po na kami nagkaka-iristoryahan pa, nagkakahuroran pa. Hinahagad mo po ang sa imong tabang na mas lalo pa kaming hanap kisolusyon kay mga problemang ini. At nagtutubod po kami na ang krisis bako na pang kondinar, kundi sarong krisis na gani na hanapon ang oportunidad na magpatarabang tabang.
Inagubos sinagad mi huda man sa nakikristo na sa mga kagurangan. Amen. Ang kagurangan mapasendo. Asin sa imong espiritu. Mapasendo. Hindi sila kita sa ngalan nama, ng Aki asin Espiritu Santo. Amen. Amen. Okay. Salamat po. Bago kami maging illegally yours, parang na po kami ni Padre. Thank you po. Until next week, sabi. So may mga ano po sa, next week, open natin ang lines natin para pagka-arrange lang kita. Ibang mga hapot. Yes. Sa inyo po ka, boss. Thank you. Sa indung nadangog ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB. Salamat kan sa indung pagantabay. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat ng kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified